butang na kailangan mo i-consider para mas daku ang odds na ang imuhang side hustle kay magiging successful. Primero, you have to ask yourself, unsa ba ang imuhang kakayahan? Kailangan maghuna ka, unsa ba ang value na mahatag ni sa ilaha so that they are willing enough to pay you for that particular amount. And asa man magi ka ng value sa imuhang kakayahan. So, ang second, ganahan ba ka sa imong ginahimu? Kung dili manggut ka ganahan sa imong ginahimu, kung gikapoy na ka, dali lang ka muundang. Because wala kay drive, wala kay desire to make things work. Pero kung ganahan jud ka sa imuhang ginahimo, mangita jud kag pamaagi na mulambo na ang imuhang ginahimo. Dili pud pwede puro lang ka passion pero wala kay kabuga. Dapat naa kay kabuga at the same time you are passionate about that thing. Ikatulo, you also have to check Unsa ang income potential ni mo? You may be skillful in a particular thing, at the same time, ganahan ka sa mong ginahimo, pero ang income potential dira, dili inana ka na ko. mo sarili, kung ikaw ang mo offer kaning particular na service, unsa ba ang imuhang income potential? Diri mo gawas ang ako ang paborito na siging na ang isa ka negosyo, mulambo na siya, depende sa negosyante. Ang negosyante ang rason nga mo mulambo ang isa ka negosyo. Dili ang negosyo ang magpalambo sa negosyante. And kinsa man ang negosyante? Ikaw. Kenapa ikaw pat? Capitalization. Kung wala kay pangkapital, you have two options. Number one, i-convert ang imuhang oras na mo trabaho ka para eventually na kay makuha na halin. Kanang halin ni mo, maonang gamito nimo as capital. Second option is, kung kinahanglan jud o capitalization ng imuhang gusto himo na sideline, pwede ka magkipag-partner with someone who has the finances. Nahama jud siguro kay mga kaila na pwede ni na sila ang mo-finance imuha. You become a partnership with that person.